Ayan, good morning guys. Welcome back to my live. Ayan, ngayon po ay magagawa tayo ng inihaw na pusit. Ayan po, kung nakikita nyo guys, ayan, nandyan yung mga ingredients natin. Meron tayong luya, sibuyas, kamatis. Ayan po ang ilalagay natin sa loob guys. Ayan, lalagay natin dito sa pusit. Meron tayong 2 pusit dito guys. Ayan, laki niyan guys. Yan o. Dalawa yan guys. Papalaman na natin ng ayan o. Ayan. Okay, start na tayo maglagay ng palaman niya. Ayan. Good morning, Bing. May grab shoutout sa dyan, Bing. Bing Ang. Maraming salamat sa patamsak mo dyan. Thank you, thank you. Ayan, gagawa tayo ngayon ng inihaw na pusit. Ayan, guys. Ayan, ilalagyan na natin ng sibuyas, kamatis, at saka luya. Ayan. Ayan, pagkakasyahin po natin yan doon sa isa pa. Dalawa kasi yung pusit natin, malalaking pusit. Ayan, Luzon, Visayas at Mindanao. Welcome sa akin live. Kumusta kayo dyan, mga kapatid ko dyan sa YT? May love shoutout sa inyo dyan. Luzon, Visayas at Mindanao, pati na sa abroad. Ayan. Shoutout sa mga kapatid ko dyan kay Tatay Aweng. Ayan. Sa Team Blessing, Achievers, Livewire, Brocha, at sa Payaman. Ayan. Ayan guys. Ayan, shoutout sa shoutout sa Kabikulan, sa Gubat Sorsogon, Gubat Non kami group, sa United Bicolanos Worldwide, sa Batch 89, ayan, Gubat National High School. Ayan, at sa mga viewers natin, subscribers, ayan, sa mga supporters, ayan, sa mga OFW, sa mga Filipino community dyan, ingat kayo dyan. Ayan. Ayan guys, shoutout din sa family ng Binaobra family and Inahe family, Peralta family dyan sa Gubat, Sorsogon. Ayan. At saka sa batch ko, sa kay Ray Inahe dyan sa Riyadh, Saudi. Glove shoutout sa dyan, pati na sa mga kasamahan mo dyan. At kay Antonio Dichoso ng Dubai, ayan, sa mga kasamahan din niya. May glove shoutout sa inyo dyan. Ingat-ingat lang. Ayan, kay Manay Eds Cooking. Ayan, isa nating viewers yan, supporters. Ayan. Maraming salamat guys sa support sa channel ko. Sa mga hindi pa nag-subscribe dyan, baka naman, pindutin nyo lang ang subscriber. Click at saka notification bell para updated kayo sa mga susunod pa natin na video. Ayan guys, kasalukuyang pinapalamanan po natin yung pusit. Ayan.
At syempre, lalagyan natin yan ng asin. Ayan. At gagawa tayo mamaya ng sausawan yan. Kalamansi, toyo. The best yan. Shoutout nga pala kay Haisel dyan. Sa kababayan natin taga Erosin. Shoutout sa'yo dyan. Kumusta Haisel? Nagla-live ka ba ngayon? Sa mga vloggers dyan sa Dolomite Beach. May mga vloggers dyan. Shoutout sa inyo. Ayan guys, malapit na matapos guys.
Rica B Extension, may love shoutout sa dyan. Maraming salamat sa patamsak mo dyan. Rica B Extension. Yan guys, magluluto tayo ngayon ng inihaw na pusit. Ayan, sarap nito guys. Hindi lang pang ulam to, pampulutan pa. Ayan guys, mag-start na tayo. Ito, kanina naglagay na tayo dito ng palaman sa pusit. Yung nilagyan natin ng kamatis, sibuyas, tsaka luya. Konting asin. Ayan. Mamaya gagawa tayo ng sausawan na toyo mansi, tsaka sili. Sarap niyan. Sarap to, Rika. Sarap tong pampulutan. The best. Ayan, maraming salamat Rika B. Extension sa pagpunta sa aking live. Thank you, thank you.
Ems and BCM, may galab shoutout. Ayan, maraming salamat, Ems. Ayan, magluluto na tayo. Maraming salamat, Ems. Sarap nito guys, oh. Ito yung ating sausawan, toyo umansi, tsaka siling labuyo. Yan. Pero ang ginamit natin ngayon, no, lemon kasi wala tayong kalamansi. Okay lang yan. Thank you, Em, sa patamsak mo dyan. Thank you. Ingat kayo dyan, Ems. Rika B, extension. Kay May Mix Vlogs. Ayan, kay Rosana. Ayan. Thank you guys. Rosana Kapingkot. Ayan. Ayan guys, pa-support naman guys sa Nakapin. Ayan. Maraming salamat guys. Ayan po, nakasalang na yung ating pusit guys. Lagay tayo guys ng pamintang pino guys. Ayan. Yung pinong-pino guys. Ayan. Tapos mamaya baliktarin natin, lagyan ulit natin. Ayan, Rene Squirrel. Sabi niya, sarap. Wow, thank you Rene. Ayan po guys, pa-support naman guys sa Rene Squirrel. Ayan po ang channel ng anak ko. Rene Squirrel po. Guys, pa-support naman Rene Squirrel. Rene Squirrel po. Pa-support naman sa channel ng anak ko guys. Ems. Ayan, pa-support naman po. Thank you. Pa-support naman po sa Nakapin. Thank you po. Ayan guys, nakasalang na yung ating pusit guys. Ayan. Napakasarap nito guys. Sarap ng palaman niya guys. Mayroon siyang luya, kamatis at sibuyas. Tapos may sausawang pang toyo mansi. Yan, ginamit natin lemon. Pwede naman kalamansi. Wala lang akong kalamansi kaya ayan, lemon ang ginawa natin. Ayan po. Kumukulo-kulo na. Ayan oh.
Napakalaking pusit. Hindi lang pang ulam to guys. Pwede rin to pang pulutan guys. The best. Ayan, thank you guys sa pagpunta sa akin live. Share lang po ang live natin. Sa mga hindi pa nag-subscribe dyan, ayan, paki-click mo na yung subscriber dyan, yung nakapula dyan, ayan. At i-hit mo na rin yung notification bell para updated ka sa aking mga uploads. Ayan, thank you guys, thank you. Share lang po ang live natin. Ayan, thank you guys. Ayan, sabi naman ni Rene Squirrel, support KBR TV. Ayan, ang laki daw ng pusit. Ayan, thank you Rene Squirrel. Support natin, support lang po tayo sa isa't isa guys. Ayan, nabulol pa ako. Thank you guys. Ems and BCM, Rene Dunn. Ay, thank you Ems sa pag-support sa anak ko. Ayan, thank you guys. Paki-share lang po ang video ng anak ko guys. Salamat. Ayan, Rene Squirrel, na-support ka na ni Ems and BCN. Ayan, Rene. Na-support ka na daw ni Ems. Thank you Ems. Sabi ni Ems, ganda ng anak mo, kuya. Siyempre, mana siyempre sa akin. Hindi, siyempre sa nanay kasi. Salamat Ems. Ayan, Rene, ang ganda mo raw. Thank you Ems sa support. Ayan, sabi ni Rene Squirrel, thank you. Thank you po. Balik rin naman natin guys. Wow. Wow. Sarap talaga nito, guys. Sarap to, may hard ka, oh. Mayroon kang hard nito, oh. MP. Emperador, baka naman. Ayan, binaliktad na natin guys. Ayan, no? Kung napapansin nyo, napaka laki niya guys. Sarap nito. Rika B Extension, maraming salamat sa paharang mo dyan. Thank you. Ay, salamat Rika B Extension sa pagdikit sa Rene Squirrel. Salamat guys. Rika B Extension.
Handens, make love shoutout Handens. Ayan, sabi ni Handens, make love shoutout daw sa lahat. Thank you Handens sa pagpasok sa aking live. Thank you. Ayan, paki-support lang po ang ating nakapin, guys. Guys, pwede kayong lapag ng link nyo, guys, ng Premiere, guys. At tamsakan natin, guys. Patamsakan natin. Thank you, Team Blessing. Thank you. Sabi ni Handen, sarap ng niluluto mo, kuya. Ano yan, para sa lunch? Yes. Handen, para sa lunch natin to. Ayan, oh. Ang lalaki. Ang sarap. Hindi lang pang lunch to, pang pulutan to. Pwede na to. Ayan, sabi ni Handen, Rica Big Station. Mega love shoutout daw. Thank you daw. Thank you. Oo, ang lalaki. Ang tataba nga, oh. So, nilagyan pa natin to ng guys, ng palaman. Nilagyan natin ng sibuyas. Sibuyas, kamatis, tsaka luya. Ayan, tapos meron tayong may sausawan tayong kalamansi toyo. Ayan. Ayan, pwede rin kayong gumamit ng lemon kung wala kayong kalamansi, guys. Ayan. Pwede rin suka toyo, tsaka sili. Ayan, pwede rin yan, guys. Ayan, sarap nito, guys. Nagugutom na ako, guys. Maraming salamat, guys, sa pagpunta sa aking live. Share lang po ang ating live. Ayan, thank you. Ems, hindi pa siya luto, guys. Hindi pa. Ilang baliktad pa to, guys. Mga 3 baliktad pa to. Oo, hindi pa siya luto. Sabi ni Ems, Handens. Ayan, kinukumusta ka niya, no? Sige, Rica B. Umpisahan nyo na dyan. Ayan. Malapit na to. Umpisahan nyo na. I-ready nyo na yung table dyan. At ipapadeliver ko na to. Ayan. Ayan. Mag-ready ka na dyan, Rica B. Ayan. Patagayan na natin sila. Ayan, babaliktarin na rin na natin ulit. Ayan, babalik ta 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 rin na
Ayan guys. So, baliktad lang natin. So mga isang baliktad pa, luto na to. Ay, mga dalawa. Medyo hilaw pa. Oo, madali na lang yan. Madali na yan, pantulak na yan. Pag naluto to, tapos bibili na tayo ng pantulak. Ayan. Pantulak guys. Sino bang itutulak natin? Maraming salamat, Ems. Sige, ambag-ambag na tayo guys. Sinong sasagot ng ating pantulak? Mag-ready na kayo guys. Ready nyo na ang table dyan. Tsaka ano natin, pangtulak. May love shoutout dyan. Madam Saturnina. Thank you. Madam Sato. Thank you for coming. Ay, sabi ni Ems, Ate Sato. Maraming salamat guys sa pagbisita. Maraming salamat sa patamsak nyo dyan guys. Malapit na maluto guys. Mag-ready na kayo dyan ng lamesa dyan at yung pantulak natin.
Ayan, sabi ni Madam Sato, may love shoutout daw kay Ems. Ayan guys, pa-support naman guys sa nakapin guys. At maliit pa yung channel niya. Rene Squirrel po. Rene Squirrel, yan po yung anak ko guys. Pa-support naman guys. Maraming salamat. Yan, malapit na. Ayan, may love shoutout kay Brasa. Lailas Vlog. Wow, sabi niya, ang sarap naman. Yan. Ina-ina, may love shoutout. Thank you sa tamsak dyan, sa parang. Ina-ina, thank you sa pangkalahatang may love shoutout, sabi ni Ina-ina. Brasa Lailas Vlog ng Brocha. Thank you sa pagdalaw guys. Thank you. Ayan, Brasa, may jacket ka na, Brasa. Yan, lalagyan natin ng paminta, yung pinong-pino, lagyan natin guys. Ina-ina, pangkalahatan may love shoutout, sabi niya. Ayan, si Brasa. Ayan, thank you Brasa. Si Brasa Lailas Vlog ng Brocha. Ayan, maraming salamat guys sa pagpasok sa akin live. Thank you. Share lang po ang ating live.
Ayan, sa mga hindi pa nag-subscribe, please do subscribe my channel, KVR TV. And Renee Squirrel. Ayan, pa-support po sa Nakapin guys. Ayan po ang aking anak. Ayan po ang channel ng anak ko. Thank you guys. Yes, yes, ina. Napakasarap nito. Ayan, hindi lang to pang ulam. Pampulutan pa to guys. Ayan, ready na kayo dyan. Mag-ready na kayo ng lamesa dyan at pantulak natin. Ayan, malapit na tumaluto guys. Ayan guys, dito natin isasawsaw yan sa kalamansi toyo. Ayan, no? Ayan. Pwede kayong gumamit ng suka or lemon. Ayan. Sarap niyan. Napakarami na naman makakain niya. Ayan, sa mga high blood dyan at sa mga matataas ang kolesterol. Ayan, dahan-dahan lang po tayo sa ating pagkain. Moderate lang, guys. Yay, so lovely vlog. Ayan, maraming salamat. Yay, so lovely. Ayan, sabi ni Rica B Extension, Ina, Chiver, salamat sa pagpunta sa prim ko kagabi. Ayan. Yay, so lovely. Mega love shoutout po sa lahat, sabi niya. Ate Ina, sabi ni Yay, so lovely. Ayan, sabi ni Ina, Terry Kabi, mega love shoutout po. Ayan. Ayan, thank you guys sa pagpunta sa aking live. Mag-ready na kayo ng ating mga maiinom dyan guys. Pantulak natin dyan. So ready nyo na yung ating lamesa at mag-uumpisa na tayo. Magtagayan. Ayan. Pwede rin hindi lang pang ulam to guys. Pwede rin pang pulutan. O ayan, si Braza may mga inumin na guys. Naka-ready na siya. Ayan, sabi ni Ina, Yaiso, nagawa nung Google AdSense. So, hihinaan na natin guys ang apoy guys. Luto na siya guys. Thank you guys sa pagbisita guys sa aking live. Thank you so much. Lalagyan na natin guys ng hiwa-hiwain na natin guys para mamaya pagka kinain natin madali na siyang kunin. Ayan guys, oh, umuusok sa loob, oh, talaga namang lutong-luto na siya. Wow, lambot. Wow, napakasarap nito guys.
RJ Padama channel. Ayan, may galap shoutout sa dyan, RG Padama. Ayan, sabi niya, admin Ate Ems, may galap shoutout. Mega mega sardines. Ano yun? Sardines to all. Ayan, nandito si RG Padama. May galap shoutout sa dyan. Thank you guys sa supporting guys. Ayan, nahiwa na natin guys. Ayan, lambot. Sarap nito. Luto na to guys, patayin na natin. Ayan, sabi ni Yai So Lovely, Ate RG. Maraming salamat guys sa pag-stay nyo guys.
Ayan, luto na guys. Ayan, Ricabi. Luto ng ating inihaw na pusit. Ayan guys. Ayan, tagay na tayo. Tagay na. Umpisa na guys. Ayan, kay Josel TV. Ayan, may galap shoutout sa dyan, Josel. Ayan, may jacket ka na. May jacket ka na, Josel TV. Maraming salamat sa pagpunta. Ayan, luto na guys, luto na. Kain na tayo. Ayan, ayan. Thank you guys sa pagbisita sa channel ko guys. Ayan. Ayan, sa mga hindi pa nag-subscribe dyan, ayan, click mo na yung ating subscriber dyan, yung nakapula dyan. At yung notification bell, paki-hit mo na rin para updated ka sa ating mga bagong uploads. Thank you so much guys. Maraming salamat. Ayan.
Big love shoutout sa inyong lahat dyan. Guys, mag-end na po tayo guys. Ayan, nakatapos na tayo ng pagluluto ng inihaw na pusit guys. Ayan po, itong sausawan natin. Kalamansi toyo. Ayan, sili. Ayan po ang ating finished product guys. Ayan. Hindi lang pang ulam. Pampulutan pa. Ayan. Thank you guys. Maraming salamat guys. God bless us all. Bye.